Pindutin ko yung submit. Yay! Nakita nyo naman. Reset MPIN successful. You have successfully reset your MPIN. For your protection, make sure to regularly change your GCash MPIN. In case your face or fingerprint login are enabled, we have disabled it for security reasons. You can enable them again under settings. Pindutin ang okay. And ito na nga. Ito-try ko na ngayon yung aking bagong gawa. Tingnan ko ha. Wait lang po. Takpan ko. Kinakabahan tayo. And there you go. Mic check, mic check. Welcome back to Learning Buddy. This is Marvin at sa episode na ito, ituturo ko nga kung paano natin i-recover or i-retrieve ang ating nakalimutang GCash MPIN. No, nakalimutan natin kahit 4 lang. Pero makukuha po natin yan or ma-retrieve natin. Dan lang ninyo ang ituturo sa video na ito. Welcome back to Learning Buddy. This is Marvin at dito nga sa episode na ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin ma-retrieve ang ating nakalimutang MPIN sa GCash natin. Okay, sa GCash account. Pumunta nga sa GCash. And then, of course, syempre, since nakalimutan mo, hindi natin may enter yung PIN natin, diba? So here, ang gagawin natin ay pupunta tayo dun sa Forgot MPIN. Pinutin yon sa baba. Nakita nyo yon. Ulitin natin. Yun sa tapat ng Help Center, yung MPIN, pinutin mo yon sa baba. And then, of course, may lalabas na ganito. MPIN recovery. We need to do 2-step authentication before resetting your MPIN. Una, ang 6-digit code will be sent to your mobile number. Unahin natin to. Pindot ang send code. And then, yan ang aking mobile number. And then, now sending na ang GCash sa aking mobile number. Alright, so, yun yung code. Yan, wait lang ha. Yun yung code. I-copy ko lang yun ha. Punta ko sa may... Ayan, nakita nga ninyo ito, diba? So, nakita ninyo, nandito ang code. And then, ang gagawin ko dyan, i-copy ko lang yan. Tandaan ko na lang, sorry. Okay, balik ako dun sa GCash. Sana ba yun? Okay. Yan, ita-type ko siya dito. Type ko lang ha, takpan ko lang ito. Okay, and then, nandito na nga, nakita nyo, nakadilaw na. Ibig sabihin, tama yung code na tinype ko na sinend sa akin ng GCash. Tingnan ko muna kung recording. Okay, good recording. Alright, and then of course isasubmit natin yan. And then ito yung lalabas, security questions. Kaya nga sabi ko dun sa aking unang vlog ay mag-set kayo ng security questions. Okay, yung security questions na yun yung mga tanong na sinet ko. Ako mismo yung nag-set para kung sakaling mahack ang aking account ay pwede kong mabawi ito. Okay, or kung nakalimutan ko ang MPIN ko ay pwede kong makuha muli ang aking account dahil may security feature siya. By the way, if you want to watch that video, nandito siya sa may comment section itong video na ito, and of course nandyan siya mamaya sa may end screen, and of course sa ating info card. Okay, so huwag mo kalimutang panoorin yun para matutunan nyo ito para next time hindi na kayo problema. Pero tandaan nyo, kung ikaw ay nandito sa video na ito at wala kang sinet na security questions, may hirapan ka na makuha ang iyong MPIN. Pero may ibang action doon, gagawan ulit natin ng video. So dito nga, sabi ko kanina, meron tayong security questions. Ulitin natin, ang security questions, ano ba ang purpose nito? Of course, number 1, para ma-make sure na ikaw talaga may-ari. At of course, syempre, masasagot mo lang ito kung ikaw talaga nag-set ng questions, no? So, meron tayong multiple questions na ginawa dito nga. So, ito ang inilagay ko or pinili ko ay yung what is your lucky number? What is the first name of your best friend? What was the name of your second pet? Ito yung mga nilagay ko na ang sagot ay ako ang naglagay, tapos ngayon nga ay sasagutan ko para mabago ko yung PIN, okay? O para ma-retrieve ko ang aking account. So, ilalagay ko lang para makita ninyo, no? So, takpan ko na lang to. Wait. Okay, and wait lang po. So, tinatype ko na ngayon yung mga sagot dito sa what is your lucky number? What is the first name of your best friend? And what was the name of your second pet? Okay. Okay, wait lang. So, since nasagutan ko na, nakita nyo naman yung submit button, naka-indigo na, no? Yan, pwede ko na i-submit yan.
Pero kung sa tingin mo nakalimutan mo na naman yung sinet mo na security questions, pwede mong pinutin yung change method. So yan, pinapakita ko lang to para may option kayo, no? So pindutin ko yung change method. Yan. So, pag nag-change method ka, meron kang dalawang choices. Choose an alternative authentication method. Una, verify with security questions. Yung ginawa natin yung kanina. No, doon tayo galing. Next, verify with account details. So, bago natin ituloy yung verify with security questions, tingnan muna nga natin itong verify with account details. Yan. Ito, nakalagay, my GCash information. What email address did you use to register to GCash? Yan. Ito ngayon, sasagutin mo to gamit ang, of course, ano ba yung email na nilink mo dito sa iyong GCash account? Okay? Ibig sabihin, ito yung pinaka-Gmail na ginamit mo nung unang beses or pinaka-unang beses ka na nag-register sa GCash account mo. Siyempre, alam mo dapat yun, di ba? Of course, next, what ID did you use to verify your account? Anong ginamit mo? UMID? Ano bang ginamit mo? UMID ba? PhilHealth? Passport? Or ano pa? Kailangan lang kasi malaman ng GCash na ikaw talaga yan. No? Kasi pag mali yung sagot mo dito, ibig sabihin, hindi ikaw yung may-ari. Okay? So, ganun din kapag ibang tao ang nag-attempt na buksan yung GCash mo, hindi nila malalaman na. Alright, so, ulitin na. Dito, may GCash information ang unang sasagutin. What email address did you use to register to GCash? Second, what ID did you use to verify your account? Ano ba ginamit mong ID? Third, what is your total G-credit limit? Dapat alam mo yon. Alam mo ba yung G-credit limit? Ilan yung pwede mong utangin, yung limit. So, napaka-specific na tanong. At kung basta-basta lang yun dito yung tao na nakuha ang cellphone mo, hindi niya to mabubuksan. No? Kasi di niya alam kung ano yung G-credit limit mo. Alright? So, pwede mong sagutan yan. No? So, since pinakita ko lang to, hindi ko naman to gagawin kasi ang gagawin ko ay yung isa, yung security questions. Pinutin ko ulit yung change method. Pagkapindot, pipindutin ko naman dito ang verify with security questions. And ito nga, uulitin ko yung step kasi nga pumunta tayo doon dahil pinakita ko lang sa inyo. Uulitin ko yung step. Wait lang po. Yan. Dito, pagdating dito, ang gagawin mo, magsiset ka ng new MPIN. Magsiset ka ng bago mong PIN. Nakalagay, your MPIN will serve as your password to log in. For your protection, avoid using weak, easy to guess MPIN such as 1234, 1111 or your birth date. Lalo na yung birth date, no? Wag nyo siyang gagamitin para sa MPIN. Mabilis siyang tandaan. Kasi karaniwang iba naglalagay ng month and the day ng birthday nila, alam ng iba. O kaya naman ay day and the year, o kaya yung year ng kapanganakan. So wag ganon. Dapat iba talaga yung di mahuhulaan. Okay? So wag din yung mga anniversary ng jowars mo, no? Wag din ganon. Okay, so pag tinype ko nga dito yung halimbawa gagawa tayo ng bago. Halimbawa lang 0808. So nakita nyo, nakalagay na nakulay blue na yung submit kasi nga na-verify yung sa taas na ginawa ko. By the way, itatype ko na dito ngayon yung bago kong gagawing number. So tatakpan ko lang to, no? Para hindi nyo makita. Okay? So wait lang. Okay, so nakagawa na nga ako ng bago, binago ko na. And then, ang gagawin ko ngayon, pipindutin ko yung submit. Yay! Nakita nyo naman. Reset MPIN successful. You have successfully reset your MPIN. For your protection, make sure to regularly change your GCash MPIN. In case your face or fingerprint login are enabled, we have disabled it for security reasons. You can enable them again under settings. Pindutin ang okay. And ito na nga, ito-try ko na ngayon yung aking bagong gawa. Tingnan ko wait lang po, takpan ko. Kinakabahan tayo. And there you go. Nakita ninyo, nabuksan ko ulit ang aking GCash account. So, sana ay may natutunan. Please, wag namang natin kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para marami tayong tutorial na magawa. At of course, matulungan ko kayo sa inyong mga problema. This is Marvin at sana ay may natutunan. Mag-comment, i-like, i-share, i-hit ang notification bell para lang i-update sa mga bagong videos ng Learning Buddy. Bye-bye!